Iya kemarin sowas kesalahan adalah kokoros ni Wayne Pompey dan kakaisan sa mga American chorus ng Ghost and Ranwich. May sa permar kamatangan Wayne Pompey gawiyawi Purple Kings. Pagpatutan ng live Facebook page, YouTube channel, Facebook page. Kabacayan kabasantisi kay po TV channel rin sa Priyaw. Nagmen kabesa kananayang radio kit papapay sa 12 FM 1.8. Sol matangkan korasan mga itapachuan, me kamatangan Ranwich, pagpatutan ng men kabesa kan pukorasan niyang kasilmangi tamasan itapachuan, is makayon na yung matong, o right man at beauty ng matong tonpe. Sa-isang magkamatong chapter o naka-iwiya kamatangan success, yay pwedeng kamatang matan kay Casey, siya yung iray na kan nabipatuasang masakin tonpe at aray next gen.
Milkchen. Milkchen ngayon. Okay, so untuk sa election, Prof. yang rumpin, Put tayo kwen, Soan ko sa nabata. Boys kumpay, Turkey, Peanut, second base, Park, Jangan safe on first base, Jangan safe on second base. Runner niya on second base, Pata na nabata, so ko sa nabata. Ilang second base na ilang mas dito. So, boys, para Turkey, Peanut, kurang-kurang na po kayo right fielder o center fielder. Okay, Jangan runner for third, runner for second. Score, 5-2. So, sa daw po yung bata. So, ko sa bata. Boys. Tatay sa Jatoki. Bicara lang po yung single one. Boys, Toki, pihil na. Talagang sa buktis ka kung pala kaya ng talang and then runner safe on first base. Imason na kayo yung kiyan sukset na bacawan na kanari ka Pablo talango. Okay, Casey, yung records ka sa sukset. Next turn, top. Tungo pa ng bed. Eh, kayo na po yung magpapatad sa Jipaki. Boys, pada Toki, pihil na sa labis. So, kita bertemu karena runner safe on second base, runner safe on first base. So, boys yang baik, Toki bila, pero kailangan sa orang itu kami. Full base. Untuk space kapon auto. So, sila yung mga boys. Para sa Jipaki. Para Ploki, pinag first up chocolate mo. Talang mo, women safe on second, women safe on third. Nabangkok niya Enrico Pablo. Kaya na ba ito ko sa Jipaki at mga strike. So, kung sa mga boys, Enrico Pagi, Enrico yata yung home run. Okay, so that's Casey at the other way. So, that's the other way at the bata. So, I'm going to bata. Para sa bata. So, pagkakata na tayo. Pagkina ang buwelo. Ang bata. Sa boys. Lagi mo yung pipila.
Picture tayo kay John State from first base. Connor moving on second base. Ang success rate na kami yung team yun, KC. Richard, Hello. Man. Man. Oras kong boy para Doggy, Pina, wala pa left. Oo. Nagkabalitan ko yung mga slow. Casey Bangkok for the right shoulder for number Yao. Extend kami. Tara daw. Kayo na po yung ito para sa Tupaki. So, mas pala yung point. Boys, para Tupaki, yung po yung mga para sa face. Third under 6 from first base to 1.2 sa mid-set. Kamar, last name Panalos. Kaya ano po yung katawan? Ating sa Tupaki, runner for first base. Pagkakas mo yung Tupaki. Our channel out for second base. So, Tupaki channel safe for first base. Kaya ano po yung katawan? Ating sa Tupaki. Picture yung po yung boys. Para Tupaki, pinang may kagatawa na din out. What now we can see. Picture na yun po yung subset. Ano ba talaga? Grabe ka. Boss kung po yung mga grabe, pinang sakang kauli ko.
first. Naman ko ng contact, naman ko ng first. Sama-sama po yung nakatang sa mga guys. Para sa Chitoki. Bubus po. Ano po ako lang po yan? Safe, maraming talang. Para ka kung Casey safe from second base. So, masunod na. Kailangan po kang gurusay mo kakayang-kakayang sa mga kamay kami na sa niyo pagpatuwan ng live YouTube at Facebook. Success. Next gen banut po. Casey banut tabata. Wala ko kayo box na next gen ba pero wala ko po yung outfield pero ako po out. Sama-sama ka tayong sausage. Ganitong catcher. Come on. Boys kong po yung one. Kaya nga namin kamu. Boys kong po yung mga lagi mo yung pinta. Mga sa mga sabi out there. Kailangan namin ito pag-rest na yung substance. Casey, paano plot? Next gen, paano tabatap? Napahantokan substance, nagsi sa muna sa Chinchon last name, Leola. What can you put me up next? Ano na po Casey na nabatap? Picture na nabatap? Hindi mo tsaka-tsang mo na po ngayon. Okay, Pete. Sumusalaw dito. Mas ko yung lagi. Pinag. Tama din. Out. Out na yung Casey. Pinamin na yung oraganta. Ang success, picture na nila. Boys kung may. So, at yung paki. They will strike. Picture na lang po yung success.
Kita na was Bobby White pinag-partner ng mga pinag- Kaya na tsaka na second first base. Ano yung mga naka-plus na yung Penet, ang Chucky, mga naka-plus na yung Leon. So, mga naka-pastor kayo mag-play. So, mga Bobby, pili na, there's some Perez and School Island. Mga tsaka na po na safe one second and then safe one third. So, nasa ganda na sa isang boss ko point para sa Chupaki. So, nasa ganda na boss ko point para Chupaki. Game na picture Chupaki. Oh! So, medyo basketball sisters, boy sa katapang mga karayang narinig ka mo o safe on first base. Wala siya mga po, so nagrelasyon na sa ito so magpakas na sa picture toys. Para sa Chubaki. So, lalagay ang nag-president. So, Chupaki. Ito. Okay. Naman wala kang first, naman kang second, naman sa Casey nga po. So, kas niya meron ko eh. So, Chupaki, Chupaki, one. So, mas kitang po yan. Lagi, ilang, buko po yan. Kaya tumitapin, ako lang ito. Karoon ka lang ako. Kaya second first. Ayan po first, ayan po second. Ayan po sa Casey, ito ka lang ako. Picture na yan mong boy, kita na peo. Ilanot dito. Buwas dito mo yun. Sort pa po, sort pa pi. Dawa na boy, buwas di. Sort pa pi. One. Pura yan kasi ito mo yun. Sort pa pi. Ako din, strike. Okay, picture na yan mong boy. Buwas di. Kita. Kamara, buwas. Okay, kali sa motor mo first. Full base. Kanang runner mo first, kanang mo second, kanang mo third. So, gusto na yung right? Okay, kita na naman. Buwas kitang mo yung kapatan na nag-lew. One. Buwas kitang mo yung one. Okay, picture na yung buwas kitang mo yung Biagi. Right field, tabrakan. Ano rin ka ba may tapareti? Full. Full base. So, mas kaya meron ko yung Biagi, Bilang, Tapareti. Kaya naman sa ito, talang om, o Pilipinas ko is out. Picture ang irong guys, so ito ang maganda. Kuskus ng next gen ng last name, Bentiola, may Talyais. Buwas kong mayo. Okay, ball real, compare success, sabatat. Buwas kong mayo, here's what yung mga kopi ako, strike.
Was kita dapat bagi pira ng pemain sa kanyang shortstop. Kami anak tanong, kami tanga-tanga safe tanong, kami tanga-tanga safe on second base. Nababot sa team kasi mga last name nanti sa mga set Buddha. So kung sa nakata, was the way bagi. Sa kasi next turn. Yan ang sunod. Okay, team KC kalau segala ritual ko manabislo o magkatang isu po bago. Kakao. Okay, kasi check ang pagkakawalis. Kami mula pinanapin ko sa pagkakanya ng pagkakaraw. Okay, so pagsang mixture na bata. So, what's that? What's it on with? Kami pinanapin. Kesabaran, what's the number? 1-6. Yang jangan last name Superman. Superman, dia bawa first base and sukses, so masalah point. Pause. Okay, and then runner Changat safe on first base. Sabi niyo Changat po tayo. Safe going. First. Pos niyo magkaki. Pira na. Sabi niyo dito po rin maaaring runner chance. Chang. Pero wala rin paano na bakailang po yung niya po first base. Just to talk to them, trying to pick up strike. Jangan yang boyong sama bunda. Kakak. Bos ni kami pin. Dan Lepokan mengaku sekon seven. Pagkakang sukses ng message last name Moses. Sir, hindi battery. Hindi battery. Salamat po. First game point. So the ball.
Ewan, Mr. Moses. Tunggu sa lang boy Koski. Bill Socher Kaki. Striker. Striker. Moses. Tunggu sa lang boy. Tunggu yung Kaki. Bill na. Oh, nagpapapag pupusan. Maraming ganun. Talamong. Runner safe from first base. Ganyan. Kapag sa next ni Songkos Mendiola. Songkos ang isa ko sa katanong ni Koski. Socher Kaki. Joseph Zakar, bola. Right to third. Tabarati, yata absolute. Out. 3 out. Kaligan korostan sa Clara, Bobanan by Silu. Storkan, Isak Isuni Isak. Next chance. Sazan dan Lakshman kain sebelah Richmond Bopuan Tonet Beselo Oyet Tuan Sportkan Mesansan Isa Bisu Isa on next gen GGN That's up from Kansas City, Charmaine. Charmaine Bosa, so untuk sang isnya dorong poin amat baik Muslim service Supreme Court Tempuran bagi pimpinan dapat di Audel Sungguh selampau yang sukses mendatang Bilang bos kumpul Yogi bir lang Komola Segala baliyo Lumayan Yogi mo yung bir lang Komola Woman Bagi bila Tama na di Tayo ko na sinay At nito picture Abiyaw Tayo mo pa yung katawa Bukal So runner Police Kanan Sisted So runner Records So Chitoki Bukal Tunggu sa mo yung Okay. Para sa mga pang-first No power, huh? No shower, not shower. Tsaka lang po yung Koski para sa Kapaki. Hello? Crazy. Koski lang po yung Kochi mo sa up strike. Chinan pa strike.
Pasangan coach, Steiner. Steiner, Donker, Kuwait, Redman. Dito na kailangan ng tuwan, kinuha na lang sa Kuwait. Right side! Pasangan coach, JR. Next year, may tawag. Alright. Tactical success. JR. Next year, may tawag. Bacon. Tayo Reagan. Reagan sama na first. Wala na sa Tracy. Picture na bata. Bilang itong kaca. Boss ko mo yung para sa Chupaki. So, boss na layaro mo yan ang suksa na bata ko. Boss ki. Para bisa Chupaki. So, boss na bisa niya mo yung boss ki. Strike. So, boss na bata lang ito. Kano? Boss ko mo yung bagi. Birita. Second base, yan. Separate yung muyaw yan ang out silo. Mau? Gap. Score kan itu wana yang terkena yach tu wana ban sensan. Next turn kalau bantang ay sa kwalo, okay siya mo kalau bantang ay sa kriyaw. Aras na bola. Kailangan ni Kubrama isang ko sa napatan sukses. Father Rebel pag ilarong po yun ang second no first Chagaro safe on first base so ko sa layo coach mo yung ball pitcher na layarong po yun ang bata coach mo yung strike pitcher na layarong yung kamar kano coach Sabi malang ko ng laro, para yan na. Boss ko mo yung bari, pina, second base double, pasok na sa, boss na first. Utating, lungan. 2 out. Sa mga nagano-post ko na yung double out, boss ito, double play. Pitcher coach ko mo dami pir lang sa quality. Okay, para ka na nga safe on second base.
bata sa unang matong. So, was ko sa gumoy. Para sa chupagi, wala bansagan. Mga bata. Ko sa gumoy yung Doggy Pirta. Live ball. Bota na. Kaya na naman na sa mga tapera yung kayo. Nataraot sila. May music ko, mau yata. Kaya sumir na. Bagita na yung wala sa. Wala na. So, gusto na ba ko sa kumpuyan na rin ba? Plagi, bilang ng pangayang shortstop. Upoy na ba niyo? Jangan na naman na. Utigon second base. Brother Nico second. So, ako na bata. Picture na bata. Kailangan dito. Kailangan chuwalak. Wow, kosa kong kayo. Tadaro kawatala lagnayo. So, gusto na lang kayo. Chuwalak. Kanot. Plagi. Picture na taperati. Yan harap sa loob. Para niyo lang napataman ko, son kos mendiyo lang pero napatan, lalu potong wasam kos, kelang tito, ipen pekan, kos kumaya para sucap kaki. How teo? Jangan rumaya napatan kos kalau kaki pila, lalu kau tak boleh tu kau tak boleh bersih, out, wow. Tungkol sa original mo, biglas ninyo ang nabata. Picture ko mo yung
sa Chapaki. Ball. Bicara layarong boyalo da Kozaki. Del so Chapaki. Uy, okay na bersama to. Going first base. Runner from first base. So, 2 out. So, kung nakata, bersama Kozaki Chapaki. Pier tabaliya. Bukto naman. Di katong-to. Nakakami mo yung bola. Kaparating yung kamarang out slow. Okay, manay sa kasalero niya from first base. Naghantok ni Zone Post ng Lection, Mendiola. Lagi mo yung projectagan, poster sa kayo, pinanaos mo alam. Okay, Lection Changer. Para nga po Lection na safe on first base. And then out on second base. So, kung sa nabatan sa case niya mo, pinang ang first base, bukas ka lang para si Tubagi. Mumon strike. But sino ka nito pa niya? Ball. Lagi mo yung beer na wala palyo. Lumaan Colonia China Friendship Center. Mga nakabuan Lection, Ruyatare, home run. So, kung sa nabatan, buwas ko ito para Plagi Bilat ang pepicture of Tapper di out. Out riyaw ang team Lection. Wala karsa, kulang talo na kasama lang. So, kung sa nabatan, kalibali sa akong boy, pero napatap, pinanapon sa kong boy. Oo. Pinapatap, boss, Plagi! Here lang ang pumungan, very yaman. Runner stay from first base. Okay, mga nakapunsyang nandiyo sa Waneses, Nenchugis. Paano Chunky, mga nakapunsyang nandiyo sa Waneses, Eloise. Picture na ba na? Boss, kumoy para Plagi, Pier, Tala, Inailan. Oo, Tala, Center Binatjang, Tapper, ito yung araw silo.
second base. Oh, good research, Karen. Sa kung nakapos ng Boyo. Runner safe on first base. I don't care. Boys ko po yung doggy. Nalipot dapat sa first. Inay lang po yung runners. Changaro safe on first base. And then runner out on second base. Boys ko po yung doggy. Kamatangan kungan kay Sino o election. Uwiray na kan mikachusang liti at hanap election. Left kaya mau nan kamatangwat. Chay barang sukses Katlaw kacin pacuan Tanah salik Kamatong Enan punganiray liakan Tabanuya Champion Aship Ong nanungan lian luay O lian asalelio I don't care. Ilay nakawanan ay naulit na niyanggo. Inasan kasuwang pilinawan secular yokikan koko. Ikat sa tuturan silu uyeng eling-eling kowe. Sana bagan inelelo I don't care. Waiting and lalo, waiting with the girl, waiting and wallow. Imot nan molyo to chaniro, imot nan wawo. Ikat sa tuturan silu, uyeng eling-eling kowe. Sana bagan inelelo I don't care. Why no one tumuwang all putan menuway. Sana bagan mo menuway putan mo meda. Bilang punta na veo vete mo meda. Moment of war after boyfriend side to find love. Get out the way and the top
Kan kagaisan sa long promoil kan Lalalaroy na kan may PBN sa palmad ng kapensa kanan Physics AH Live Feed YouTube channel, Facebook page o AM Radio FM na Murnain sa uchik-uchik chayban kachiyang kachoyang lan kamenan pen yagayo lan pungan Irailia kan yay Afalelia o Irailia kan and Lual. Irailia kan matan ki Afalelia telelia rebato sang wengkwam. Ameche ko rebato sang match. Taman o basting. Abasa. Luwai. So
Oh
nga. Coach Luwair, miyano may listed kak ngayon ke. Kuyan kak pakayar kita mga ikan san-san. Obil team che yan. Kamay binini ko, lugi ko rin niyang wrong. San-san machay pang chabyada sa machay kamatongan championship ng pangalian Afang Kasalelia o Luwair. O Luwair may pagpag. Latoya, Peya, Puanabort, Docker, o Kachot, Tabaritong Boy, Mata, Audeo. Nabantokan sukses ng Team Luwair, Keisha Tainoy. Yes. Yes. Okay, syempre lang om. Di ba Pwede lang om. Mana cuma sama jangan third save. Representative of the Coast Mumbai, Lenisha Sochetoki. Pitcher Alaya Mumbai, runner for third base. Coast Mumbai, Lenisha Toki, Pirla Sochetoki, karya Lenisha safe on first, o pinaka Leila. Strong. Vampog is Stephanie Lawrence Aguiar. Stephanie Lawrence Aguiar, mana boys. Pagi bina terpizza, papa pizza, marara, ekis kukus. Stephanie.
Then is a save point second. Stephanie Changero, Ngachitaro, save point first. Bangkok, yay. Samantha Pagi yung play, Birla. Samantha Changero, save first. Then is a Talangong. Then is a Talangong. Samantha save point second. Meban Rocky. Kayo na kayo kalaro strike. Picture na bata. Brother na bata. Buwas na kitong buhay. Pada Rocky, Birla. Sila bata para di out. Netara out silo. All I see is green coming on top. Straight out into the bay. I was walking through the terminal and all I see is a smile on every face. Oh my. Luway kayo sa kalaway sa mga kupa ng baya. Urog kapta lang tang lamaw. Like this. Aba, dali niya sa kupa ng baya. To know me, yeah. She took me places for the time and I never dreamed like over my dream. Got to drive me out. Guam Bangkok Bangkok na beo. Nera bata. Sang Guam. Simpe nagabon pe. Di Bangkok sang Guam. So ko sa nabata. Sa nabata klan itong catcher. Boys sa Bombay. Ball. Boys sa Bombay. Strike out. Strike. Okay, strike out. Strike. Strike real. Bagay mo yung pita lang. Kaya tapos yan out air. Kacala na yung boys kong may Rocky Birla. Shortstop Socha niya tumbayong. Safe from first base. Abanyan safe from first base. 1 out. Okay, sa mga mayroong boy, pinagtang catcher boys. Kikayo ng boy, meron bracket. Cover lang ito sa second base. Runner safe on first, runner safe on second. Last name Nakamura, Santin Avalerio. Okay, pero nabata, picture nabata, boys, kikayo ng boy, so check pagi.
Picharero buena peta. Pues que voy a ver soche paki, kata soche paki. Sabada picharero buena soche. Rentong kaca pues kita voy a ver soche paki. Para sama ball on first base, nasa full base. So, gusto na matak, boys, kita mo yan. Get to strike. Mayroon tayo napatak, boys, kita mo yan. Hinahinay lang po yan, kaya sa Chupaki. Picture na rin po yan, boys. Pagkagunian ko mo para doon sa aerospace going first, MS Balag on 7, MS Balag on 3rd. May chim-chim ng tumandiyan luway, waray coach. Coach says ko, makarang-alway, chal. Gusto ko magkaway. Okay, baru sama badannya sebelum masuk. Boys tu banyak baca pagi. Apa lagi? Boys tu banyak bil baca pagi. Ang bayar minsan ng boy. Boys tu banyak strike. Kurang semuanya hindi na karang soon pagsayo. Ako na niya siyang second first, namin dalamon, namin siyang second third, namin siyang second seventh. So, boys, nalayarong po yan. So, to search, tanggal kay Kansaki at Maribel. Salamat dito. Boys, ikaw po yan. Strike. Picture na yarong way. Boys, bigyan mo yung hinay-hinay na kota na kaya. Sige, Kaki. Pura mo bigyan mo yung Kaki. Pila. Kola. Oh, wala na sa hinay. Tapon. Okay, boys, kita ba yun ang way para bakit? Di ba tayo natin? Sino pa ang kasama from first season? So, hindi ka magkasiyahan ko yun. Runner saves. Kayo na po Potor, Jojo Bagi. Yung Paul Manuel, ito yung yun. Picture na yun ang way. Tuloy na boys. Pinili lang po yung runner ang press kang kuro sa auto. Boys mo po yung Bagi. Boys, kayong muli. Kung pwede ko ito, pitata sa Jojo Bagi. Nagsisapanin sa mga pang first. Ay may pagkakangarot na lang mo. Triyaw. Best ang kuros out. Triyaw. Kayo na po, katawang para sa Chupaki. So, the scores, kita mo yung Chupaki. So, sa Chupaki, nagpapalagyan pa yan, nagpapalagyan, ayun sa kalawang, puro lang second na, nagpapalagyan state, one first.
because Hospital kaya kaway. Para sa Topoki, strike. So, masakanyarong po yung bata. Okay. May pinaka-planchang kiyaman in Alphanelia, the first base. Puerta Marara, 6 mo na tulong. Lagi mo yun! Sulit ka! Ikaw, ito lang ang safe. Ano lang ang safe on 7, ang safe on first. Ana safe one second, safe one first, ano siya? Hold ang suset sa Salvador. Lagi mo yung pinag sa mga sabi sa mga Boston Pastor. Ito ko sa kumpay, narayang runner safe on third, safe on second. And safe on first base. Talking with him, then he said, "Down, Trinity, out." Isu limau o hirai niya kan ipachosang Wayne Guam Valeria Machichiang Isu ni limau Luwai panto po na nagsimal ko po ng Riau. Pagpagay sukses si Julie Bonaparte sa pag-asa first base. Julie Changa na sa first base. So mabanto kay sukses si Chaglin. Chaglin pagyarong po yan. Kalan third base. Dapat kustan second. So out for second. Chaglin safe on first base. Nabanto kay sukses siya ni Team Nueve. Bea pagyarong po yan. Hindi naman sa kanlay. Picture na yan po sa sukses. Pinagin ito Proki, pinagin lang picture tapos buksan. Runner channel safe on second, kaya safe on first. Pagpagay subset si Keisha Tainard.
out there. Sungko sa labada. Boys kung waya kita Bobby. Di man ang kumain. Nagawa sa kausa. Sa labis collecting. Wala talaga. Save. Kaya save on third. Kaya save on third. Second o lay lang. Third, second, second. Pagpakain sausage, Chantel. Boys, pulang Chantel to the talkie. Lay na, runner for second, runner for third. Picture na layarong point. Chantel sa palang usaptok. Picture na sopi tito, kilang tito. Kita na pero boys kung kaya. Para karakter pa, ayaw yung Chantel jump. Sa kadon for first. Full base. Bangke, Diva, Elia. Picture na layarong po yung sukat dito. Maria, strike niya L. Ang Diva. Picture na layarong boys kung kayo. Diva, Bangke. Picture na tabarati. Mentalangom, runner point third, runner point second. Tifa out point first base. Out to Ria. Lumayan pinagkain sa kanal, range 1 over na Riau, 4 ng tulang sa Riau. Valeria Cantok ko laray ko panempe. First. And then safe one first. And then out 27 and then safe one first.
Buta lang ulit pa. Berarti short sandal. Out. Okay, naman yung ito first. Jogging. Bibir po ilang mas line. So, po sila yung point. Out to yo. Worst. Para sa Jotoki. Sinay lang po yung. So, grabe, bilang. Out. Sabi ng mga tapar at sabi niya ni Neo. Jogi mo yung na kulang ng shortstop. Kaliang Sebastian Harris safe for first. Bago kang success rate, Samantha. Okay. So, kung sinabatak ng pag-force ko po yan, Samantha success okay. Later. One year strike here, one command. So, kung sinalayan po yan, wala na dito. Force dito po yung sinabatak. Jogi po yung pin lang. Sunod ko na dabar itong po yung. Out. Okay, out. Runner from third, sometimes broke and success Ray Marcela, catcher in the well. So, kung sa naman na tuwag ito ang mga catcher, force dito mo yung labi ko ito gawin. Up, strike. Force dito mo yung gawin mo yung bilang shortstop. Out from 7 days. Pagkakatang sa iyo. Gusto ko sa kapatid. Out.
Ito ba ng gusto? So, okay, so first ang numero ng kanta, kailang dito ka dyan, boys, dito kayo ng point. It's a B60 Ayan. session. Mr. Dito Lupa. kayo ng point na tayo ng boys. Cornelia, may bayang nagtakaw. Nagtakaw, Ay. So, dito kayo ng point. Dito kayo ng kanta. Nagstadar siya first na nandito. Uy, ano ba na ang may kasal kaya ito? Boys. Pagkagano. So, the strike are in. Natalie. China is second first. Miranda Renee. So, pagkagano tayo sa set. Boys, sige daw mo yan. Strike. So, gusto siguro po yung hindi na napawag para sa Jabagi. Sultan Renee. Ito na yung course number Rocky. Bola, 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 petata na itong bola. Kasi nagtakaw din yung Bill. Nagtakaw Bella. Lumayan ang course nito mo yung Rocky. So, nagkakarat. Time. Oh, sorry na po tomorrow. Second, third. Second, first. Natalie second, third. Bella second, first. Narambak namin. Hotel. Out there on Team Athalelia. Jump, jump, jump. Chang, chang, chang. May kamera na. Chang, chang. Ang ko na nag-course. Kita mo yung para sa Kapaki. So, mas malayo na kayo sa dito course. Rocky! Hindi ba si Chang ito nga ba yun? Ito lang. Naman Chang second, third. Naman second, first. Natalie second, third. Janet second, first. Narambak Rona. Hotel. Hantok sa Athalelia. Leona Salvador. Sige bagi up, strike. Strike Real. Wala na bata. Post ito for Doggy. Here, dengan source na gusto tayo sa regular stakes, channel stakes for first. Connect ko lang mo, and then connect for second. Sumi second, second. Rona second, first. Narambak Naini. Picture na bata. Doggy. Naini Tommy, Tirda. Tirda na sa Kingayan. Yata Bordeaux strike Real. Doggy, maybe. So, Doggy mo yung pirna. Sabi ko sa chika kanya ito na. Hindi ko lang Tommy, nasagot Tirda ko. na Kingayan. Yata Alec Real. Okay, now, already naman second, naman first. First, second. So, first naman tayo na bata, pinchang dito. Oh, sige daw po yung
strike. Okay. Yan. Dito na iyan Pilihan Inom pinayan kali Dito pilihan Iliyan Jaja Surubat berkalit jika Inakaw Iliyaw Utaw Pilihan Iliyan Om Ali Kaya na po ito Torres sa bagay strike. Picture na nalarong po yung sukses. Magkatan. Kailangan dito. Kita lang ang course. Ang boys ang naman sa Donkey. Bipin na oro. Wala mo yung super chisa. Pero po yung mga kita po ito now. Suncha. Alam mo na ro. 600. Bangkok and substitute Changlin on a board. Changlin nagata, picture na course, kaya po ikuwata Changlin sa Chipaki. Picture na layer po course, kaya po yung wata Chipaki, beer lang. Right for na kaya mga course, ito ka po nagtika na yan. Sulit Chango, pita lang o. Sulit na lang. Changlin take off first. Relevan Changlin, Bangkok and subsidiaries, pair. Kaya na bata? Ito Paki, kaya mo po pair. Picture na meron po Sila na tutok. Hindi na ba nag-jewel ba ngayon sa tutok boys? Kaya nga pisang strike up. Kaya sa Paki. Picture na meron po Jewel ba ngayon naman ba? Kita na gusto ba dito? Full count ang pair. Picture na meron po yan. Subsidy na matang sunod course. Paki mo yung pin. Tabarati. Parang pupunta na tabarati. Oo. Pupunta conference. May pin. Left filter. Mga tabarati. Kaya yan pa yung out. Runner. Hindi ko pa first. Keisha. Ano ba ito? Picture para ito. Course po yan. Course ito po yan ba yan? Isa Paki, beer, tala sa pagpapakarantahan pa natin ba yun? Out Real. Runner, Timothy Paul first. Out Real. Ang team na wire. Sila tayo smile yan na. Kumuya ko na. Pidyan ka rin ito ko sa kang first. Out. Nakarat silo. Okay, smile mo.
Apalelia Batong Kiray Bangko Managod tayo. Apalelia Bangkok po na kayo magpapalala tayo tungkol sa nabata. Siya po sa dalawa, Shonen. Boys, kaya nung may quarter, strike. Stop, yun po yung quarter. Parang ba ang control mo now? Sontok palapatan sukses, sontok silapatan. Ito na ng kontistan. Sunod dito post, sumboyo. Sontok sa tugabi, ang point. Sontok silapatan. Post, dito ka na po. Ang mga natin sa talking out. Rocky po yung pinag... Oo! Basta na ito. Kita mo sa mga... Personal alit. Karangan China ba ang question ng second phase? Picture na yung way. Boss ko daw yung magkakasan. Rocky yung po yan. Stand. Show na natin. So, naging tsaka lang po guys. So, Jojo lang po ako natin. Jadi sa package out di runner dan sanay. Dengan Casteles. So, baka na bata, picture na bata. Boys, sige mo yung mamasan ball. Oo. Cukup lang po yung mas tigil line, runner check yung atong first, para yan siyempre nakapol, disulok yung po yung kapro ng atong first, with 3 out, out slow ang ating team Delo, Afalelia. Kanina po na stand sa kalalakay ng mga nagdapayos, yung Walo, Apalelia. Score ka na Isak na Walo o Afalelia kay Chichiam. Isak o Walo. Team Noir Walo. Team Afalelia Isak. Rantok ang Isak sa Chik. Tifa Rantok. So kung sila matapos, kayo na po eh. Tifa sa Chik. Okay. Nilay lang po yun. Picture na yung boy. So, of course, meron po yung pipa din sa kape. So, po sa nagatag ng YouTube course, kita mo yung po yung pag-strike. Full count ang tira, picture lang po yung pinag course. Ibas sa motor doon first base. First base, Nakanto kay Subsechi, Leila, may short sentence and Luay. Okay, picture course ko doon kayo ng kway. So, check is sa kanang ng boy, kaya package to pati. Picture na yung boy, runner by first.
Korea ko po'y photo. Then, kajat bela. Kajat pagi. Kajat bela yung break. Bilang itong kajat sulit at boys. Bela pagi. Bilang po na ng shorts na. Kaya dyan. Second third. Kaya second second. Naman po. Kay Lenisha. Lenisha Bangkok, 1.3, 1.2, so was given from Lenisha Progi, Pina Secretary Stabarati. Kaya mararat talangong. Kaya limit of seconds, Lenisha out, converse. Bangkok, one success, Stabani. Stabani na ba ito? Sebenarnya Progi yung po yung pinaka-master line. Picture na yung point, color from seconds, sebenarnya tok-tok siya. So, gusto yan ang culture. Sebenarnya first, sebenarnya Progi, pinaka-face stopper. First kitong first, sebenarnya Changa point, then Changa third, safe. Then marang, wala to safe. Then talangong, sebenarnya out from first. Magandang ang sukses siya Justin Rodriguez sa po. Kaya ano pa yung kataro sa Chitaki? Picture na yung rumpay. Force. Para ito sa Chitaki up. Strike. So, tsura na itong face ka ng sukses. Madaling napagpag sa team wire. So, gusto mong bayang Progi, pila sa taparati. Out. Picture lang yung point. Sige dito, pagka-Progi. Chan, naman, picture Spalletti, para yan. May nakabuna pa nila. Chan, ano, safe on first. So, first kayo mo po para sa Chitaki, para po first. Ito na lang po. Sige ito. Progi, pila. Chandel Taparati. First ito. Chubik, Taparati. Mateo, Familia. Runner for first. So, boys mo po yung Progi po yung dapat was ng third dapat kusang wapo oh ito
runner, yung 1 second. So, Evan, ang Valeria Talangon. So, Sokos, pinagapataan. Manapataan. Tapos, Doggy pa yung runner to safe on third. And then out on first with a 2 out. Ipangkok sa Australia yung Rona Salvador. Pinakot minute ng Ranta Salvador ng Son Patamon Mas. Dog yung players na balik. Pero kuti. Force ko to. So ito lang to. Rona safe on first. Ito kayo substitute, Amy. Nag-doggy mo yung pirta lang. Jangan naman ako. Puputunan ko kasi pinakapuro na jangan. Jang. Safe on second. Safe on safe on third. And safe on second. Nakantok. Yay, training. Safe. Kapatol siya niya, then sa kanila, safe. So, gusto na yan ang buhay, coaching, kanina pa, gusto yung mga umpire. Okay, so magkakaroon po yung success sa dito. Boys, pattern, second, okay. Up, strike. So, kasali niya rin po yung dito. Boys, Ducky, pirta lang. Buksan yung dropping. Oh! Ikakakawa, second sa kanilang talangaw. Medyo kritik ng kung coach yung Noel o right player ka ng team Noel. Runners ang Valeria, Unicorn seconds. Mawar, medyo mo, okay. Saan ka sa nabatak? Boys! Lucky! Pinchang ng consort tapos second base. Kana safe on third, kana safe on first. third, and safe on first. 2 outs. Magbabagal sa touch, Timmy. Bangkok, Kimi. Focus. Boys, kumpoyok. Kogi. Boys, kita mo yung Lucky. Second base, taparating. And then safe on first, and then safe on third. Second. Bangkok. Kayla. Kayla Bangkok. So, kasi na ba ito? Ang ito, boys. So, Chapaki. So, kasi na yung boys. Kita mo yung Chapaki. Pila sa balik sa salit mo. Runner char.
Bola off. Tulong off. Ang nagbawa po yung second. Ang nagbawa yung first. Okay, runner from second, runner from first. Sa naka-posto kanyang boy para sa Tepaki. Boys, para Tepaki, pita lang. Kaya double. Batang out, slow. Asap itu ni Asap Avalelia. Ni-score ka na, huwag taglarang sukses. Yet, tuwan po itagan ng nyanyan. Team Noir, Kulabaltang, Asap. O Team Avalelia, Kulabaltang, Asap, Isur. Pokok. Umiwag ang yaro ba yun? Perfect rapper. From Sanders Wuchan. Mahal pa na lang wala po isa kayo. Wala. Oh! Out! Umiwag siya ngayon. Out po yung second base. Number ang sukses sa Team Luare. Julie Dynard. Julie Dynard, papulihan ni Dynard sa Tepaki, kayo nung way. Kayo nung way, matawag sa Tepaki. Course, Tepaki, pilak. Ang siyang Lala. Sulit kami lamang po yung third base. Nalang at 2 out. Pagpapang 6 out. Chagalir. Kayo na po yung kutuon ng Chagalir sa Tepaki. Ako ng Paul. Ilang dito. Sulit mga picture sa mga boys. Tepaki. Ito naman second. Kanyang si Charlie tumawang po yung kanyang save. First, Rantok, Bea. Kaya pag meron po yung hirinan na second-tapper. Kapag naman ito, ang runner ng second, kaya siya nga safe for first. Paan ko kayong substitute, Fisha. Picture na yung boy, ano ito, kailangan dito ang catcher, juwala ko ito, boss, itong boy yung Fisha sa Tepaki. Suwag team ako sa mga baka, nag-isip ko yan. Sa bago yung boy birla, right tapper, over naman ito, Payat Chang. Magtalong mo, Payat Chang. Wala. Talong. Oh, Isa Chang ay second, third. Panpok ang sukses ni Shandel o Fisha Minabang third base. Team Luan. Boss, kumpuyan ko daw tayo ng Rocky, piyan na teacher sa Kaleti. First up, isa Pichang, maranayan, talang.
Sandal Channel was taken first. Nagantong Tivo. So, basta nagkatawag ng boys kung bayag. Tiba sa Chakaki. Picture na yan po eh. Ilang tinakatcher. Walang mga umawat. Boys. Tiba sa Chakaki. Picture na lang yan po yan suksad. Tiba rangag. Siya na lang nagutsyang. Tiba sa Chakaki. Tiba sa Manapon. First. Siya din sa Manapon. Nangtok ang suksad siya. Rina. Tungkos boys. Ito po yung nagkaki. Out silo. Good
Right back at it again. So, We got your boy, Rich Boy, Raynard Stevens, Wawa, and Courtney. Make our way, we make it by young. Killing a little bit was a joke we have. Grab that man, the young and made white lie. Kevin got the girls, killing our way, we just leave. Was a joke we have. Grab that man, the young and made white lie. Kevin got the girls, killing our way, we just leave. kailangan din kupulkan terus may kukchay para kailangan ng Kamalungan Championship ng buong teaming Next Gen o teaming All Crown. Pagpagwiyawi ang coaches and team we have touch, may nagtouch sa waskito so may liskan. May chimalatakan po at nagkakan pagpagkayaro may bininikan at bigyan SMS na progress na pagtapalit sa Ongkos. So, kung naman sa mga course, pag-plagi pin. Pag-tapper ito mo. Out. Lahat ng pangkot sa election ng Rodriguez. Excellent. So, kung sila bata, kayo ng boycottor. It's going to copy. Kayo ng boycottor. Strike 2.
Picture na yung point. Boys, Rocky! Picture, penalty, 2 out. Rocky, Rodrigo Pablo. Picture, pagsatorong point, Rocky, Beer! Beer! 1-1. Okay, focus ko na yung plate. Patawag na bata. Okay, may bottom. Picture Rocky. Picture na yung point sa search. Point, pick up. Rocky! Tap talaga. 3 out. Goal ko ang champion. Stop. Minsan, nag-process score. Nagtulog ng sofa. Oh, pull him out. Squad. Hold on. So first now we are implementing exchange picture capture. Get lit in this bitch, living prosperity and shit. Yelling, oh yeah, got my homies banging and shit. Already know R-double-O-T-E-O-double-I. Let me be a good boy, I'ma stay high. Everybody going out, come on, let's ride. Play the shortstop. Boys, kaya ba ito to? Strike. Kung kasi nahirang buhay na ba ito? Kamor, boys. Rocky. Bruce Patrick Robertson. Changa safe on first. Kanto kain substitute CJ. Naik kan? Kayo mabay ko doon, CJ sa Tutoki. Boy, CJ Rocky Beer! Huwag nang kaya kaya gano'n siyang safe ng pet. Safe, CJ safe ng sagay. Boss clear kayo ng point para sa Tutoki. Running from third, second. Amor boys. Rocky, Pirtok. Lala. Running chances, Talangong. Into Talangong, running safe 1 second. Diba, Brogan sukses sa team all around the Marlon Namamuchin. Songkos Mesiolog. Kita na, boys, kita po yung mga Rocky. Chupo. Sabi na yung mga sabi ng Bolton is Chupo. Kita na yung mga yung sukses. Ito, kamarot, boys, mga Rocky. Beer! Pauli pa naman yung sukses pa naman natin. 1-1 run. Picture na yung point. So, picture na yung baseline. Van Brogan substitute. Tristan. So, kung sa nagagka, boys kitang point. Tristan sa Rocky. Picture na yung point. Boys kita. So, Rocky. Boys kitang point. Tristan with the top strike. Okay, picture na yung point.
Boys, Doggy, hindi lang shortstop. Lahat po na tumbo. Kasi safe and first. May kanang Dur. Durang take out. Next one sila. Boys, meron po na mga Doggy. Being organized school in our Messi, no one right. Kaya na po, kadawat natin sa Jepaki. Kaya na po sa Jepaki. Kaya na po, sa Jepaki. What? Sigo mo yung pin sa Jepaki. Para sa mga first place. First place para sa Jepaki. First place, Doggy. Tabra ko ba yung second place na team? Kasi sa pangalan na wala second, wala second first. Kaya na magkakaroon ng APO kan, ang kapag sa isang Holy Crown, search for Communities Veterans. Next turn, search for Communities Bahrain. And then out runner from third, and then out from first. Runner second, second. Okay, yung chair, boys, go kayo ng point. Ito kaki, picture na lang point. Ilang dito. Pero sa ako itong buyak. Yogi, Palo. Dari super, kayo lang po ito. Kaya ito lang home. Chase for first. Boss, ito ba ng Rocky? Ang shortstop. 3 out. Sa once kita ka score second. Score kan Isu Niel o Holy Crown. Isu Action L. Action kan kung kumara niya Doggy yan po yan. Pila na mas dito. Picture na yung po yan subset. Sabihin dito ang culture, kita lang yung posture. Come on. Boys. Picture na yung po yan. Kawai ito, Doggy, bin po yung wala lagi yung nagfiltero, si James na lang kanta para may sipon siya kayo. Pagkay substate sa team next gen with Chulsan Mendiola.
runner from second. Teacher, first kita mo yung sa doggy, pila ng third. Wow. Runner from second. Side score sa tulong yung second. Parang yaw. Teacher, electric. Lang ko, teacher. First kita mo yung doggy. Runner channel tulong. Runner chang second first. Two out on team action. Runner rainbow first. Kaya nung kayo potong ngayon team action. Proud lang ngayon. Last fielder Kuriski. One to move Kuriski. Number. Safe. Number third. Number second. So, pas gagawin with doggy. Right fielder, biggest siya naman ito, Tabarati. Burma, 2 out on team next shift. Runner naman 1 second, and then 1 third. So, gusto naman ito, tatalo naman ito. Full speed daw mo yung tatalo sa Tupuki. Teacher na yung Bukorsaki, Georgia Bukorsaki. Bukorsaki mo yung Talataki. Clear lang ang second line. Teacher na yung mga subsage. Kita tenang culture, kita lagi Bukorsaki, para space Georgia Bukorsaki. Free right, Salvador from first base. Next check. Mana kami yang pembangkit next check Sergio Wichacha. Dia sama na uniform. Sergio Wichacha di sa roll range. Tunggu scores ko po yung Bukorsaki, bibir na laman. Pangarang exchange. Good kali. Yata beliau home run. Pitcher beliau break. Kotak big lagi. Kolang. Oh, apa semangat dispatching ko sa Spanish for sign here. Tanto itu ya dia. Skor kan untuk tekan action kalau bintang kayu. Holy Ground kalau bintang isu. Pun? Kemudian dia basta sama. Warna isu Holy Ground. Teacher, come on, boys. Shortstop, Sergio Bukorsaki, wait. Teacher, alin po. Gila. Bukorsaki! Wala sa nagmamahal. Correcti. Out. Sexto, patupad na pagkaw sa spot na pagkatawag sa mga Cristo, stop them, out! Boys,
Rocky bilang terpis dapat pos kita fokus out menjadi konsisten. Rocky may pintalan. Popularity sa pasangan mga sila political channel. Third court win. Tungtungan substitute, Marlon. Kung pasang kita lang po yun. Picture na yun po yun. What's it man ng Gagi? Goal! Napaliyo. Naman, siga ng Mindy. Tennis. Friendship tuning. Home run. Soltos pinalabasan. Bilang dito. Boys, kita po yung set-check Gagi. Tanda-tanda po yung boys ko yung boys. Out! Utang siya yung mga check. Out! Pemilikan Len Koros Nai Dewu Tim Koros ke nomoran Tim Koros ke 8 kilong skor Okay, ramput sang Kim Chen Wei, ex-Nervo Breakers. Yung gusto doon, at namit yung pagi, yung strike, at saka na yun ang play. Kita na ba, boys, at saka na pagi, pilas, third, saka na yung pitata, boy na, dahil ang DJ, saka, putok, save. Pagkokye, and Rigo Babio. Ang pagi, Kulang. Dapat. Laban nito first, they have on team action. And then ako pagkakot ang 6-6. Virtual set ng Team Casey, ako yan, action. Grounding na ang Pio Minyasa. Ito, Pogi mo yung pintala. Right, dapat bumsang. So second. Runner safe on second, runner safe on first. Ito na naman ang sip. Ito na. Pogi pa yung pintala. Dapat. Runner safe on second, runner safe on first. Pagkain subset siya picture and action. Picture tutor kayo ng way para sa Jabagi. Picture lang yung boys para sa Jabagi po yung pila na pungin second. Runner Chanero, runner picture lang on, runner save on first, runner save on second. Pag ng zone set, Steiner. Nakakap ka rin po sa next turn, nakakamp ang subset. Ayun na po yung malamas try kasi sa Paki. Ito na kaya na rin po yung Paki. So, ito na naman po yung pagkain. Tapos, so ito pa po yung
Mari ko Changero pa yung pagkalangawan. So, sa second, stay like Changero, stay from first. Picture na yung boy. Katang sa walang awa sa antok. Runner kapwa second first. Boy, sumpaya Doggy. Clear lang sa kapwa sa gusto ng kapwa. Runner Changaro, stay from third. Stay from second. Oops, yung mga nakapunching Linchogis na sa wala yung stage. Then inibang first. Okay, ang sumbok kantok. Ngampesan Socho Paki. Bicara lang po yung boys. Socho Paki. Full pace ang sumbok. Okay, free weight sa mga first. Runner Changero, Menjalak bilang yung score. Evan Changero nila bola of 1 guard sa quarter. Evan Changero second. Kuya men soul box ang next gen runner na Doggy Kuya Pina. One point score sa ngayon kanyang average sa pong kapulino. Karaniya. Si Chugagis Kagarapo. Ito na lang yung break. Ilan nito ang katarap boys. Kitang maya piso sa coffee. Please kind of shout out. Picture boys kaya boy mga bersari pinta. Mga coffee up. So, mag-shout out. Boys kung boy ang okay. Yung napinsama doon. Alright. Score. Ito lang. Runner from third, runner from second, runner from first. Nag-upset with Chacha na block sa team next gen. Picture na yung boy. Ilang bilang boys. Para sa block yung boy ang pinag na Chacha ng pinag for shortstop. Tangtong Chacha safe on home. Runner safe on third, runner safe on second. Intento ko nila. Para Doggy ang walang bilang at sa taparati Runner Changero Plango Manang Chango second third Nagantong yay Exlan Rodriguez. Soin ko sa nabanta, soin ka na nabanta. Ilang boys. Strike. Picture na ganyan na lang po eh. Come on. Boys. Tapos kaya po yung start sa Socho Paki. Extend po nila po yung pinag stop sa kalit. Nariyan ang Changero safe from first. O naman ang Changero safe from wait ka lang ako. Pagpagang substitute, namin ko pang-flow. Oh! Ang nag-block siya na natin stop in all time. Absolute.
Korban untuk live. Isok Likaw Network. Tên gì? Tên. Ayaw nga, yung isang natin yung welcome. Sampai spesial yang sukses. Kita lihat boy, guys, para sukses lagi. Siapa yang mau cici lagi? Okay, karena buat sementara conference, skor kami dengan 59 next chance. Pagkakas sukses si Team All Crown, para conference. Kuya Pihil talagang wewe, ang nalipot talagang magsaktang take out. Picture ng mga boys para Coffee. Hospital, mengadakan second second. Dan program sukses sa Monica Uche. Uche boys team boya Uche Doggy, pinagod sa kapal. Strong forces, out. Out sino. Bukan dengan terus naik. Oke, peraturan yang kata, anu nama satu, picture korea rumpui, peraturan tangkap warna peta, bloki pembesit, boys, kumpulnya bloki. Bola korea cici, nanti yang buskara kan yung korea. Itulah kan yung korea, mas kebun lain. Picture ada yang ambil sukses dan kita capture pada rumah bos kumpulnya pada blogi first up tapen was the first base out. Bukan blog next one last name Moses sang team next gen boys kumpulnya sudah blogi. Kita lagi rumah yang bos kita para blogi. Bola cici tapen out. 2 out. Team next gen. Bukan Donkey Pictures and next gen. Oke, bicara betul sudah tiga boys para Donkey. Tinggal shortstop presiden saja. Dapat dicoba out. Slow.
picture na bata, kaya dito. Boys, kung ba yung donkey, pinalampyan, ito, buksan. Boys, kung boys, safe. Focus lang sa rin ko buksan ang promo, para yung gawin safe for first. Source tabi ng program, token sources, picture kita na pera, kailangan second, kailangan catcher. Boys, kamu boys dito, tapos ito, donkey. Sila na yung po yung success. Boys mo po yung block. Pira na lang ito naman po yung success. Right, cover lang ito. Runner safe on second, runner safe on first. Chuji German, top. Start team on the ground, picture ko lang dito. Boys dito po yung blocking. Tago na ito mo yung safe. Safe. Runner safe on third, runner safe on second. Out. Left. Pagpag something on the ground, lefty. Kaya na po yung katunan siya pag-ir. Kaya na yung point. Boys, doggy, pinang first. Out. First baseman, satu lagi, jangan dong from base out. Abato, Marlon. Tuh, mana tuh? Wala yang punya tayo deh. Play home run, Soul Model, Marlon Yamaguchi. Picture lang yung play. Kadalaw lang ang santo. Picture lang dito. Boys, yung boy of Gopi, Tama na din. Out. Boy out. Slow. Polycroft, pag-binit ko na rin siya magpapalabot tayo. Scorecard ay Saklimani 6-0. Next check. Yung break na to para sa Japaki. Sira na yung point. Sira na force. Pagdami! Call out ang GPUC ko. Wala na mga message. Kamarap. Kita ba ito na? Pag-ulitas. Kamar sa itong second. Magkakabayan at pag-ulitas lang ng isang message. Kamarap ko ito. Picture na yung break. Kung pagkakata, boys, para doggy, kumpir na, tabarati, college can safe on third. Picture na yung break. Bakit Katagri kang punya satu kaki. Picture binigyan boys para picture mga kaki. Para picture binigyan boys mo po yung para picture mga kaki. Boys kaki pin. Bola.
Pupula yung mga naman student ng Our Lady of Mercy. Kaya request ko to para sa tapaki. Kaya ang request ko ito para sa tapak, pirta, wala, ikikaya, tapara tingkula. Wow! Two out of team next chance. Picture and success na nakawala ng shortstop lang dito. Balls na ba yan? Strike. Para sa tapaki. Picture na mayroong point. Dito, balls. Delay na lang po yun. Para tapos sa tapaki. Picture, balls. Doggy, pinag sa tapper. First to down first. Out. Score kami bola nagtaklar next to ang kuitang kanya yung kamatang success from State Championship and Goodwill King next time kalamantang Asa Giso Holy Crown kalamantang Asa Silo Karas na bulok, Karas Bang Sangko sa labanan, kailangan dito kita lang force Ito Profi Ano bata boss Holy Crown Ito Profi mga po Picture na lang yung point Kailangan dito Come on Ray Come on, coach. Doggy beer. Ko lang. Kung saan ang natin mo. Top correcting. Naman. One out ang Team Holy Crown. Picture na lang yung point. Ariano Puerto sa Batito. Coach. Taruh saja kami akan strike. Because, bukan because, berapa lagi? Because, dari Doggy, Popis, cuaca yang tunggu. Kemudian kita tak boleh lewat. The runner says going first. Picture niya lang po sa Batito. Kailangan shortstop. Boys. Pagkaki. Tinir lang. Ganito sa mga tayo. Walang chance safe on third. Walang chance safe on first. Picture niya ba ito? Boys. Pagkaki. Request to support para yung chikabulitin ko na ang dalawa and second and then second first. Picture na lang ko ang top. Picture ko lang dito. Kataro ko yung Chapaki. Para sa Chapaki. Picture na lang ko. Picture lang dito. Sunod boys. Ben sa Chapaki. Picture ng tabarang boy. Kulog boys. Strike. Para sa Chapaki. Picture meron po yung road. Block. Boys. Block. Pili na namin ang tap. Correcting. Picture sa tap. Correcting po yung tayo. Out. And then runner point second and then one first or two out.
Picture dito. Push. Para sa Topoki. Push. Topoki. Tapos, gusto sa Topoki. Talangon. Para stay for third. Para stay for second. Picture na lang yung buhay. Para nasa balong. Hanggang dito. Ay sa akong balong. Pura ko sa ito buhay. So, sa pari-up. Right. Picture cover yung buhay. Kita na yung push. Meron ko si Blocky. Picture cover. Simple ka ang tagap. Ang ganyan ng pangdoon. Walang second second. Picture gantok. Picture na batak ng batak. Boys mo po yan. Picture ko sa Poppy. Picture. Boys mo po yan si Poppy. Pil kala. Magsipuntahan ko ng team. Yan araw. Sino? Kailangan sa sanang promain ka ng American, Miguel China, David kan, score kan ng buwan ng Utagla, ay sa gisu, o karusutan. Nay! Pero, mananak na itaratot. Picture ulit ito sa dito. Boys, para magpag-doggy mo yung pin na shortstop sa kapag-direct ng kaya. Safe. Point second base. Kalang ng second, maganto, excellent. Picture ulit dito, sa dito, kalang dito, para makata. Course mo po yung para sa Topoki. Pareho na po yung bola at snapos mo sa Topoki. Strike, it's like Topoki. Mga bata. Boys, para sa Topoki mo yung pipin. Mga kumarang-marang sa James Tara naman sa kayo. Next one po yung home run. Pandokan sukset yun. Enrico Pablo, Doggy ang mga pin lang pungay. At sinagod jangan, marana. Stay point second. Picture na yung boy, Santos, kalulang mo Santos, kulang dito. Gusto kong boy para Doggy, pil na ng shortstop. Kalau mag-jam, nalang, pita lang mo, walang safe ang first. Kaya yung boy, kung nagkata sa Topoki. So, may runner for first. Kaya yung boy, kung Topoki, pina, lalagyan na paparating, nararating, safe.
Doggy picture in next gen. Last name Mendiola. Runner to second base. Kaya yung boy na doon, Doggy Pintan. Ang sila si Tito Luganon. Naramat ko lang. Wala. Super safe. Third second. Runner to lang on. Kaya yung napoy ko itong para sa Puffy. 107. Kaya yung because para sa Doggy Pipil na visit sa mga banyo. Kaya yung tawag tuloy, napananatan. So, it was another boys, but it's Doggy Pinlan County Webster sa tabang positions. Out. Kaya ano pa yung nagkakaroon sa Tapaki? Kaya ano pa yung nagkakaroon sa Tapaki? Kaya ano sinong ba yung Tapaki? Pin na lang puman. Second. First and second. Kaya dyan nga receive from first. Kaya marami na receive from second. Doggy Pinlan County. Nasa 3 out.
Program Oman Cho. Isugan ko dito yan. Score ka ng isa kasunari sa silo. Next chen chichi mo dyan. Kamor, Wolf, dan satu kaki, pecahkan walaupun satu kaki. Okay, ada bicara apa? Temporal Wolf, salah satu kaki. Runner point second. Bagaimana kita? Wolf, kaki, kiri, lepas kepada kaki, mengarah, sisi belakang. Karena batang sukses dalam cerita, bos membuat joki di tanah, di tanah, dan sedang tabar itu boyo. Picture na yung point, pinang dito ating boys, kumot joki, untuk captain, kasi numbers, out. Yung mga silo. Scoreline 23-20, next turn. Kecelakakan dengan pos kitong point, harus edukasi. Kurang lagi boys, lagi pina, kita sakit apa itu mau? Besok dan pernah kali yang mana saya conference. First base. Kecelakakan boys, lagi punya pina. Simpan po sa kayo ng kaya mas lana. Dito lang mo maraming. Simula na sila ng dalawa, maraming second third. Picture ka na nila po yung success. Boys. Next lang sa Chapaki. Program boys. Excellent Miss Mr. Pagya Pumun. Strike.
Sa gabi mo yung beer na DJ dyan at saka naman yung temperature. Color contact, saka yung tulangon. Left to right. Gantok, Marigo. Marigo, gabi yan ang bayaw. Beer na tayo sa Spanish. Marigo, gabi na yung tayo. Hoy, napag-play. That's simple as next gen mo yung belt. Kaya mo po yung mga sa K-Poppy. Ito na rin yung play. Tingnan natin ang culture. Kada sa talong. Pastor sa pata. Tapos ang belt yung wayak. Yun na yung sa pata. Out! Out! Ito yung nalilong po sa 6 boys. Pag-bagay po yung clear ng shortstop. Because ito ang buksan first baseman na yung save from the first. Picture na nalilong po yung success. Runner from first. So, what's the next gen? Gabi mo yung pin! Kukulang taperatik! Slow! Team next gen, kam sa kanara relasyon buba o ito. Silura kaptala. Score ka mo kabla. Riesa. Uno ni Riesa. Lalu bapa bangkirai bangku sampai silu. Ajaib manis dulu. Ajaib manis dulu. Lalu bapa bangkirai lasin buba. Bukan, Toyota Putraya, Riesa Kuno dan Riesa. Riesa Kuno dan Riesa. Next one, score one, ito ang napilwag taglan. Holy Crown, Kalagoltang Riesa. O next gen, Kalagoltang Riesa Kuno. Dito. 5-1. Boys. Just natarapaki. Walang. Ano ba? Rosa. Kaya pitchin mo na. Hapon. Ano rin ba ako lang tama ng pitchin karakter check. Tapos na doon doon. Wow.
Kayo kamatong ang Ryan kan all ground or next chain. Score kan Reyes sa kwalaw, Reyes sa silo or next chain. Kaya mau mga so chichit kaya kami kurang tapak pena.
Jane yung kamata. Kakabagay mo yung pin. Lante si Pasanaw, kalag sa tiyang, nalang putalangon. Out! That's not out. Tangalog po, out. Ang naligas save 20 seconds. Picture ulit tayo sa offset. Ilang daw batter. Kuwas kong kuya ba sa Baki, Pirtala. Kita parati, naka-out silo. Next turn, pasukan kayo sa kanal na sungan ko pa ng PA. Was the score na tapta lang yan ko bawat.
Holy Crown para Block. Pagpaguyawiyang ng Chen Warangi. Dosa Fit. Toyota Fit. Topido. License plate number U1-W-792. Kubog Kalangan, Kapangitnan. Right, batter! Holy Crown, Pantos, Villagay, Blanco, Guanacerio, Evangelistic Sacrifice, DC. Rampot kay TC, kayong to'y tutuwas. Gaki, pinang short at tapan. Tapos kita ang first baseman. Out. Out there, ang Holy Crown. Picture na yung weight, length na yung first step, length ng catcher, labatan. Wospin. Wospin kumanin. Gaki, pipila. Galileo Kelo. Ewan one, we are our team in Holy Crown. Pagarap, gagawin ko yung katong second baseman sa tapar ito mo, gagawin yung safe on first. Bangkok, sang Holy Crown kay Marlon. Kaya nabagay ng alagagi. Pil lat Galileo tapok. Patara na bata. Sungkos. Kuwata rumbay. Suwerte bangki. Suwerte bangki, kaya rumbay. Picture bali rumbay. Untuk Singapore Boys. Suwerte kaysa mo rumbay yun. Picture bali rumbay. Purang, dan dito kata rumbay yun. Suwerte bangki. Sama to from first base. Runner turn first. Kada bunga na bata. Bunga na bata. Watch kung mayo. Para sa Tukaki. Tukaki mayo bila shortstop. Tapan. Tapan sa basement. Out. Oh. Runner mayo turn first. And then runner out turn second. Kaya nung po'y matangal para sa Tukaki. Kaya nung po'y magkuwata para Tukaki. Pir. Tana na well. Tana. Tapa natin. Oo. Niraloy pa na. Apo po yun. Loti. Yata out. Silipoch. Runner ball first.
Picture na yung point. Jogging mo yan. First up, tapal. Shoot out na tumawag mo yan. Runner safe on second. Runner safe on first. Wala versus palapan. Kapelong po yan. No way. Picture na ba tayo substage? Kayo na po yung katong Santos sa Jepaki. Pwede. Kayo na po yung kwarta ni Father sa Jepaki. Nakaman pwede. Kwarta ni sa Jepaki. Susan Changen. On first. First time po na out. Runner 1 second, runner 1 third, runner 1 first. Buang picture. Kayo na po yung ito na Bagi Pina. Left fielder tamper buksang runner Changen. Magsay po talong magsay third, and then Changen magsay po second. Picture na layaro po yung substage. Kita no puedes. Oi! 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 Out! Out! Okay, kasansan ba wiwiyaw yung substage? No way! No way!
Okay, mawar Mitchell siya hampir pura langan nagkama to. Son, mau, chorus lopolop. Chorus lopolop, mau. Kayo po yung potongan teacher ka Paris sa Chatoki. Teacher ni Matak course kita Chatoki B. Lord! Kawan listan kayo listan yung tumawag po yung karayang kalang limang talangong. Kalang sa itong second. Side out. Okay, picture na bata. Kayong mga doggy, pila terkes ng tapper. Pos kitong first base out. Okay, para na bata. Para po yung second. Kayo nung boy ko para sa Chapati. Picture lang yung boy. Kailangan dito. Boy, sa boy. Para sa Chapati. Picture lang yung boy. Boy, sa Chapati. Oh, lang. Home run. Boy. Picture na patak na itong para ng sausage. Dito, koy sa gumayok. Para sa Chapati. Okay. Marang kapag-pyogi larong po niya pa di right. Tsaka na sa itong third. Sila pyogi yung kayo. Tapon. Wow. Fly ball. Picture na yung boy. Tanggal pa ang top. Kayong boy ko ito ang nagpapyogi. Kola. Tsaka talan kayo tagay. Tsaka na mga kamaraw. Poop. Palio. Lewang run. Home run. Pitcher. Coach ko ba yung boy pa na Rocky Sochelen. Pitcher na niya ng boy. Coach, Manapaki. Out.
Ito, 3 out. Score kan. Kaya na po yung kuwatongan. Felix Pilprog, yan po yung mo, palinyo. Yung score pinpila lang ang Holy Crown. Teacher Katarero yung po pero sa Dibaki. Teacher Pinanayarong po yung sausage. Kaki mo yung pirla. Second baseman Dapper, shortstop Dapper ito mo yung kuskutang first, out. Pitcher na layarong point, kaging sa post dito para sa Chipaki. Strike. Pitcher na layarong point, kailangan dito ang catcher. Kosuki. Kosuki, pirla. Second baseman Dapper ito kita out, Riao. Pitcher na layarong point. Kailangan itong para kailangan itong pause kung bayaw para sa Chipaki. Siyempre lang yung point. Yung pause. Doggy beer! Lainan lang. Left shoulder ng tapon at tigaran yung tiyangan. Mararang safe on third base. Out. Walo ni tayo. So, kusto kayo ng boy para sa Chipaki, boy ang kasulinan. From a Pagi, third base Dapper, kusto ng first baseman, out. Out. Pitcher na bata suksej. Kadar na bata. Course. Sa Pagi, third base Dapper, kusto ng first base, out. Out. 2 out. Pitcher na bata, kurang kusto ng mayo, pero sa Chipaki.
Pitcher Valero Boy nagtapos para Bucky. Jangan ang catatan berhenti out. Skor kan ya. Kanya mo mitang labjudge mo ang skor kan. Tayo na walo next gen. Sungguh sunabatan sukses belanja batter. Kata rumahnya betul pila shortstop sociality. Jangan receive on second base. Sungguh sunabatan kata rumahnya betul pir wala. Pupuya ila paliyo kwendo. Naman naman si Kuya Noel lang ko. Malabagi mo yung mga third baseman, Koskatong first. Out. Natilagan mo pa ba ito? Other Poggy Boya from the master line. So, Churalan from base kanan substage. Kulogabit sama na. Churalan Boy, kulogabit ng batter, kulogabit ng kamar, course level. So, Poggy. Course, Poggy. Course ka first base. Out. Pitcher na batang substage. Kailangan itong catcher. Push ko meron kayo pina. Pitcher social ito mga kaya wala siyang receive from first. Pitcher na batang substage. Kailangan itong para ke bos kaki wala nag-snap tabar itong boyong yataraw siliw Score kan 1-0 next turn. Pitcher na matapos para Poggy bilang quarter baseman. Kukula. Jangan receive on second. Pitcher na matapos ng catcher and watch. Mawar was para Toche Poggy.
Ucap na layarong po yung murang ganito. Kos, patanap sa doggy, Birden. Oo, kapatid. Punya pula, Rosas Abstrali Tumau, Barat Changa, Ruptulangom, Runner Safe Point first. Picture niya rumboy, kanang catcher, labata, boys, para plagi mo yung pirlang. Tigita berarti out. Okay, out silo. Pagkairong Kabay Charlie, pacuta ka rin ang sungal nono, tatasi pa wawiyawiyok. Kabay Charlie. Naklian?
Kayon bak yang uyar pelang left center sudah tapar temuan boyo ramen chang harus 3 second. Naman ang usik pata chang na second. So masa nak was kinang boyo pada kaki. Dan left secara kemampuan mencang arok pelangong pada cangon 7 second. So sudah betul bilang tidak membaca. Kaki yang boleh pilih extra berarti. Kapag ako temperature tapper, runner ni Mipon, second. Picture mo yung namatang sa course, para sa Chapaki. Picture na namatang pala yung bayan subset, kung ano yung namatang course, para sa Chapaki. Boys, sama tuan pon first. Runner man pon first and then pon second. Boys, para Doggy. Oh, search tapos ka search ang ito mo. Para siyang arot tulong. Para siyang arot tulong. Para siyang arot safe on second. Para siyang arot safe on first. Score 1 ulit wow. Next gen. Jump. Picture na niya ng boy. Catch pinokir. Cost. Tibak. Peer lang. Second base tapper naman out pon second, runner safe pon third or safe pon first. Then out pon second base. Bagi mo yung beat. Po pala paliyo pelo. All ground punya tayo home run. Kasi bicara kayo pulo-pulo home run. Oh, Jeremy punya tayo home run sang team Holy Crown. Okay, nabampok. Marlon, picture kataral kayo nung boy Marlon sa Chapoki. Broncos, Marlon sa Chapoki. Broncos, Course, Marlon, Samalar, free right. Nabampok. Chocho. Kayo nung boy pala, Rosso Chapaki. Picture nila yung boy, Course. Bobby, bilang, third baseman, tapper. Out. Out. Score ka ni sa kayaw ni Tuaw. Score ka niya, huwag taglari, tuwan po itakan. Holy Crown, kulukol tangay sa gayaw. Next gen, kulukol tang Tuaw. Match, Holy Crown, machichiyang. Koro sa gis, lopolop. Kailangan.
Kayo na po'y kulangan Rex na sa Japaki. Teacher na rin po'y boys. Rex na rin sa Japaki. Express tama na po first base. Teacher na rin po'y. Kanari ka ba? Top. Teacher, kanari kayo lang po yung gabi. Here lang. Source staff na sa charity. Next na siya sa ipon second. Narikot siya sa ipon first. Nabampo kayo sa stage. Saya the next gen. Boys, para sa Japag yung boy. Diba na yung boy yung luna boys, para wala daki. Kukula. Oo, so cita pero tumaw para yung. Runner safe on third, runner safe on second, runner safe on first. Peskan boros out army chowe. Kayo na po pala para sa Japag yung misalailang po yung. Picture na yung po yung kuwas para mga sa Japag yung. Picture na po yung nanti na kuwas. Okay. Rose quarter lang. Ang next check. Peskan before yung out-tar o vector. Okay, so kuha sa nagkakwas mo boy. Para sa Japake. Ano po yung kuwas kong boy. Para sa Japake. Pir lang. So stop tapos ito kuwas ko itong. Runner is safe on first, and then Kalangong. Runner out on second. Father, bagay mo yung picture pero ito yung araw. Sino? Picture na yung subset. Pause. Para sa Japaki. Picture na natin. Singkang mawala siya block course na switch strike. Picture na yung point. Pause. Bagay mo yung pila. So, stop strike mo. Changar of Talangong, runner Changar safe on first. Tanggi ka nakatanan mo sa Nyakyo ng Spanish 1. Sungkos Pililabeta. Kayo na po ko na para sa Japaki. Pinalang po boys. Haba siya Bobby. Second baseman na kita pero ito po niya para niyang runners. Oh! Out! Runner up ang pag-check po sa second base. So, second shortstop po. Waki nito po niya. Out in ang chiso. Out! Out!
Tentuannya waktu kelas skor kanan subset dan subset. Holy Ground kalau tang Isaac next gen kalau tang Isaac Silu. Kalangan kumai sol matong kan pag yang may kasalita matong wow. Sungguh sudah betap boys. Harus saja pakai boyong. Picture boys. Para bisa cepakin. Pakai mo yung picture sa sana itu mau. Para shortstop, jangan. Safe on second base. Picture kadang kayo nung boy para Belky. Pila filter. So cakap mau. Runner pedalangom. Runner Changero safe on second base. Runner on second, picture na yung boy na mata. Boys, parang abasang movement pogi up. So, pogi. Picture na yung boy katar roto. Para bisa pogi. Picture na yung boy na boys. Parang abasang pogi yung boy na bigla. Shortstop top ready. First down, first baseman out. Felix out on first. Pitcher pala yung boyan subsearch. Walang catcher. Koski. Meron Kos. Para Belky. Pitcher taparati. Runner out on third base. Runner safe on first base. Pitcher na yung boy Kos. Meron Kos para Belky. Pil. Kola. Second base taparati. Uyata around Silu. Next one score niya Pinwagtaglan. Holy Ground Kalabaltang Isaac Riao. Next gen Kalabaltang Isaac Silu. Karen Karos May. Kakakailan lang. Pitcher na batang subset. Para na batang ko yung boy kolar. Belky yung boy pila. Shortstop strong ito maong boy yung karayang runner safe on first. Okay, para na batang sa kulang batang kulang na Kos para sa Belky yung boy strike. Para sa Belky yung boy Picture na batang
Goals para Blocky, Pete, third place double. Amen runner out 1 second, Amen runner out 1 first. We are out now on team next gen. They will work with next generation. Pitcher Koski Yaramoya, shortstop, where third baseman Taparati. Koski down first, out. So the score, kapatid ng Copa White, score 22 sa Sakriyang Yusuf Silo, next gen Machichiang Chet. So, wala mata. Koskitor kayong lumpay para sa Japaki. Pinangayara po yung Koskito para po sa Japaki. Strike. Pinangayara katanong po yung Japaki. Score sa top para itong po yung out. Pitcher Galera po yung suksot. Yung kabalisa ko katat para Blocky. Pirlan ang pumantoy ito shortstop. Sa tagtapal ko si Tom. Runner Changaro sa 8.7. Pitcher na ba tayo suksot? Dito katarong ko yung Block. Pir. Kola. Changa talak. Bob Palillo. Pitcher Galera Lumpoy, okay. Koski kayo Lumpoy. Coach Paki. Because para pisocho Toki. Chevrolet from Bobby, Tirtala, bola, second base na pala, Taparati, out. Pitcher na matapos, Bayang Kokok, Singkamor, sudah meron ng boys. Pitcher Galera Lumpoy. Wala ba ito? Kasin Kamor. May galing ng kwas. Mga Blocky. Picola. Portalia. Pitcher Galera Lumpoy. Sukses. Ano pa ito? Sungguh sa babatag ng katanong ba para Blocky Picola. Pupcha Palia. Kumancha kayo ko. Kapro na ito. Pitcher ko lang itong boyo. Para Chalaro 6.2. Pitcher na hirang boy na bata. Koski. Bok. Pir. Kulang. Right field na bata. Taparati. Wala out sila. Ulit na ang kasa klaro ng gawa ng tawa ng or kapalaw sa tilo.
Antoine Volkan Pilwag Dagdag ng Cobalt number 10. Aisang Sinuni, Aisang Limao, Holy Ground. Judge Tuan scorekan ng Tuan Hawag Taklam ng Kuwan ng Duwanaw. Holy Crown, Kalabaltang Isak Limaw. Next gen, Kalabaltang Isak Sino. Sansan met Holy Crown, met Chichi ang kakamatong ay naisukset. Ew, nabalan, napulok. Picture na yaron po yung sukset. Koski, Sonbog, Kukslar, Soche, Paki. Pagkwas, the bogey po yung beer na third base sa napata kasi nagtatapper. Out. Nabangpak sa next gen niya, Enrico Pablo. Magiging mo rin tapper. So was to mo yung Enrico beer na lang pungan second base of shortstop. Changeroy safe point first base. Picture na yan po yan suksej. Was katuan para sa Japaki. Runner po first. Pinalayarong po eh. Koski para magkaisang mo sa Japaki. Runner Chang, runner po first, runner po second. Picture na yun po yung sausage. Nabata, boys. Para sa Japaki, nagprangalap boys. Para magpapaki, peer lang. Second base, so kita pala tumawag po yung runner Changer, Pelangom. Having safe on third. Chosen safe on first. Next lang Chang, safe on third. And then, Pelangom. Kayo nung may Kostol, Picture Koskiya para sa Japaki. Pagpurang Kos para Paki, Picture si Changlay tumambo yung runner Pelangom, and then runner safe on second, and then safe on first. Picture ka daw kayo nung po'y para sa Japaki. Picture na rin nung po'y Kos para Paki. Beer! Kulang. Sa nagtaba natin. Runner ka to white, Semen one first, Semen one second. 2 out. So, ang gusto ko siyarong po para sa Japaki. Pumuri ako na batakos para kailangan natin sa Japaki. Para pagkaroon po niyo, ito ang first baseman sa Jabong Tabar Tumaw. Para yung Changar na safe on first. Runner po first, runner po second, runner po third. Full base.
Song was song. Okay, wow. Let's play ball. So, pagkalulang masahan po. So, gusto na batak. Katarong po ay Bogey. Pilanan po ngayon. That's it. Short. Tsaka lang. Tsaka. Pitalong. Amen talongom. Amen runner po on first. Amen po on third. So, gusto na batak. Para sa Chapaki yung poyo. Kurang nakata. Pirso Chapaki. So, gusto na bata. Kurang kuas. Para Pirso Chapaki. Strike. Nakata. Block. Pila. Front point. Karang yung runner na nagtalangong. Amen safe on second. Amen safe on first. Okay, so book, excellent na nabatan sukses. So, basta nabatan kos. So, book sa Chapaki. Picture na niya ng boy, nabatan kos. One strike. Picture na niya ng boy, nabatan kos. Ngapis ang Bogey. Pila third baseman. So, tinabot tumaw. Runner out on second base. Yata 3 out. Next gen kaya sila right mo ko na beso or kap talang tang isu. So, gusto na patang sukses. Kinaglagatcher, mawar, sinkamar, isinkanong chokos kumayo para sa Chapaki. Ito na nga lang po nyo. Chokos, Bogey. So, nagtataba ito po nyo. Kapratong second base. Runner safe on first. Scorekan Isak Limao, next gen with Chichiang. Kuya Pierre talang. Narigo taparati. Kuya tatala yung out. So, gusto lang kayo ng point para sa Chapaki. Pitcher berang kata lewang point para Chapaki. Pir lang. Kulang ni Kentaken, Kotalan. Runner Chalaro safe on third. Runner Chal safe on second. Pitcher na lang yung buhay ang sukses.
Pues, para Pogi, Pila. Second base, kasi nakatata pa rin. Yataraw Triao. Pitcher na lang yung po yung Suksich. Kailangan ditong kinumunkala ka pang kus. Chay. Pitcher ay oxygen na bata. Stone box sa Baki. Pinay Salangan mo mau? Sungkos Katarumboy, pero piso Baki. Samalar po on first. Okay, teacher ba? Pagkain Suksich. Wala bata. Sungkos kailang. Kos, Chay Pogi. Pirla mas second line. Pitcher Blalayarong po yan Suksich. Pitcher Kos, Chay Pogi. Oh. Shortstop and so chale itong po yung karayang naman tulongom. Runner safe on third. TJ Changer safe on second. Ito na layer po yung success na bata. Pitcher na layer po yung Kos. Para kay Samuel. Pitcher na layer po yung bata ng Kos. Para Pogi. Kacharata pa rin. Bench becomes now Kamatong Championship and Command Team Holy Crown. Next turn. Score kan Aisak Walo. Narayaisak Sansal may right team. Nagatusan Masakit Convey. Next turn. Nagpayamaw. Yaray Kuladiyar Tang Rayaisak. Holy Crown Kuladiyar Tang Aisak Walo.